Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 tayong alimango. Ngintip ka mo. Hindi ko. Sige na, video yun. Pakita gira na nagalaw pa. I go fast. I go. And then no. Ito, alam. Okay, carry na yan. At least may nakuha ng connect na editin. So, yun na yung mga crabs natin. Mobile pa sila, guys. Okay, nakatali nga lang para safe tayo. Okay. Ayan, mobile pa sila. Ah, galit na siya. And this is when